Muna din Pasko. Ang sa gibuan ng kilid niya. Pazag kay layas na pugko. Ang malabo nga na. Takbo na dalig. Banak na nilang pazag. Kaling hiluan na sa pumulakaw. Kaya karong balik, inighuman ka. New Year, mado na lang mong init. Mula ko ng ahangkuan. Luhuban. Kaya ito na. Ingat na. Nagoy nga naman yung hangkuan. Pili din yung bahay. Hindi malulamdag. Gilid. Hindi mabuloy mo sa mauwan. Ayusin kang pawan na, Ginoo Lord, dahil ko plano. Nangahoy pa. Naguna pa. Kalabhanan. Diyos ko Lord, ayusin kang kawan. Kay, ano ko planos? Ang trabahoon. Ang tanda ni magbas. Ibuo na dress ng langhoy. Ibuan. Planos. Ano pa pagkuhan? Ay, thank you Lord. Hindi pa. Ang sagbuta. All around. Around ito pa ng taon. Ay, Diyos ko. Nabuhi. Bukid. Exercise. Muna sakto mag-exercise, maglampas. Okay. Ano ko nga nihang kuwan? Ano na muna? Ay, dali. Bag. Pulpot. Makabunga. Tapos na ng buto natin.
OFW yung upaw din. Kaya makuha din. Isa. Ang yung OFW ba? Niro pa. Ang yung subject ha. Libor. Niro pa. Ulit kung sila. Oh, wala ba kayo? Kasi, Ang Paul, mahugod din eh. bao. Makatawag mga bata kaya di manubag. Lakaw siguro. Ay, mga tanong mo. Kanis manok. Mga tanong. Ang ganda. A few moments later. Hi, madung hapon di ay. Abot na di ko dari gikan sa Alicia. Kay mo lagi benjin ko Pasko. Pagkatapos sa itong Ginoo bisag Pasko. Ang biyahe ko kay mo duty ko ugma 26. Duty ko dito sa Higagaw kay mo isabot na mo lagi ka diwas Pasko mo yung duty ko. Wa na naman ko dito kay hapon manalanganin hapon ko dito. Nagang hiling. Kay trabay mo ko dito sa kuan. Carmen, ano, mamadijag mani. Patay, Bill. Ito ah. Ano ko nang kuha ang Jawa, yung butang ng kilid. Ito ka. Ito ka naman bawa sa ilog. Wala.
Nasi na lang isa, bukang biga. Kira. Salamat din ninyo. May bati sa Christmas na mo sa handa. Mga lagi ito, balagway handa, bas pang lawas. Dagan kadtong salamat bil pa makabalo sa imong istorya. Butaw, okay ra bitaw og way handa. Ya sinang handa daghan sa daghang utang mo nang. Okay ra, ako lang pagnusa. Kohon bagong tuig siguro. Katapok na may Tia og Herlin. Pag sa boton sila. Ang tanjog balin. Ay kang gugmanin sinangag. Kayo may oil. Pero kung gumanis bay naghan di ay nga. Bagong harvest. Dating gugmanin sa manghod ni Apo Mangkalino sa Mayura. Tapos bay. Wap na ma. Yung harang nagbiganan. Lugasan daan ng ipato. Dali. Uli ko 23 da. Gustuhan pa dyan ko. Ako order ng gagaw. Sa pagka-24 ng laba ko. Kapanglampas pa dyan ko ganiha. Biyahe pa. Padungan he. Salamat ng katanan. Matihang video ng adlaw. Relax na po ko kay Ugma. Agto na po sa Isidro. Christmas yung tanan, amping advance Happy New Year. God bless you all.